Dito po sa ating surfing capital of the North, ang San Juan, La Union. Ngayon pong malapit na ang ating undas, ready naman na po lahat ang ating mga kasama, ang ating public safety partners dito sa San Juan to secure our homecoming residents and our tourists po. Dito po sa San Juan, yung ating mga kasama from the PNP, ang ating Bureau of Fire, pati na rin po yung ating Coast Guard ay kasama natin na mag-24/7. Babantayan po natin ang ating mga sementeryo. Hindi lang po yan, pati po yung ating karagatan kasi may kasabay po tayong mga events, tourism events dito sa San Juan. So lahat po tayo ay magbabantay 24/7 para dyan. Dito po sa San Juan, pinapaalala po natin, lalo na yung mga kagulang. Number one po, tingnan po natin yung ating mga anak. See to it na hawak-hawak po natin. Alam natin kung nasaan sila lagi. Magdala po tayo ng proteksyon, lalo na po sa init at sa ulan. Gusto natin na hydrated po tayo lahat. Dala tayo ng tubig. At iwasan po natin yung mga magdala ng bawal sa sementeryo. Gaya po ng mga malatalas na bagay, mga kutsilyo, pati na rin po yung mga maiingay. Tandaan po natin na ang undas po ay sineselebrate para naman po peacefully natin makasama ulit o ma-remember natin ulit ang ating mga pumanaw na mahal sa buhay. So, paalala po natin, safety pa rin po ang ating priority. Regular annual event. So, meron po talaga tayong mga nakatalagang mga emergency tents or mga stations para naman po yung sa ating mga turista ay may agad po silang malalapitan. So, naka-position po yan normally doon sa ating mga entrance and exits, lalo na dito sa ating public cemetery. Gusto nating paalala na sana sumunod tayo sa ating mga traffic advisories pa po. Dito po sa San Juan, ang ating surfing capital of the North, gusto nating paalala na safety pa rin po ang aming priority. Naniniwala po kami na lahat po tayo ay gusto nating maging payapa at ligtas ang lahat para sa undas. So sana yung po mga magulang, yung po mga travelers natin, mag-ingat po tayo lagi. At sana maging maayos pong lahat. Salamat po ulit.